Welcome to my channel! So, ito mga kailangan natin gamitin. Tapestry Needle, weave ng ends, and scissors, and 4.5mm hook. Yan yung ginamit ko kasi medyo malaki yung ulo ng susuot. Pero, mas okay kung 4 lang yung gagamitin nyo. Indophil yarn, and syempre, available siya sa Shopee ko. Check nyo na lang yung link sa description box. So, una natin gagawin is magic ring. So, ayan, ginawa ko talaga siya ng sobrang bagal. Para na rin magets ng mga beginners. Yan. So, mag-chain lang tayo ng isa. Ayan, natapos na yung magic ring natin. Adjust na lang. So, mag-add lang tayo ng isang chain. Tandaan nyo guys, hindi counted itong 2 chains na ito. First, gagawa na tayo ng double crochet. Paano mag-double crochet? Ganito lang. Ikot nyo yung yarn, yung hook dun sa yarn, and then pasok nyo yung hook dun sa gitna na magic ring. Kuha kayo ng loop. Ayan, nakikita nyo 3 loop yung nasa hook. Ang gagawin nyo, kukunin nyo yung yarn, ipapasok nyo dun sa 2 loop. And then, after nun, ipapasok nyo ulit yung yarn dun sa 2 loop na naiwan dun sa hook. So, ayun, meron na tayong 1 double crochet. So, gagamit lang natin siya ng 15 times. So, ayan, uulitin ko ng mas mabagal itong double crochet. Nga pala guys, kung meron kayong hindi naiintindihan dito sa tutorial, feel free to message me on Instagram at Neri Knits, and also sa TikTok, Crochet with Neri. So, ayan, natapos na yung 15 double crochet. Ang gawin natin, kung nakikita nyo yung nasa gitna na yarn, ayan, hatakin nyo lang para ma-adjust yung butas sa gitna. And then, isi-slip stitch natin sa pinakaunang-unang stitch. So, paano mag-slip stitch? Pasok nyo lang yung hook dun sa unang-unang double crochet na ginawa natin kanina, tapos kunin nyo yung yarn. And then, pasok nyo dun sa loop na nasa yarn. Para naman sa row 2, mag-add lang tayo ng 2 chains. Uulitin ko, hindi po counted yung 2 chains as double crochet. And then, mag-i-increase lang tayo. Paano mag-increase? Maglalagay lang tayo ng tagda-2 double crochet doon sa bawat stitch. So, ayan, natapos na natin ang second row. Gagawin naman natin slip stitch ulit. And then, para simula ng row 3, again, chain 2. And then, 1 double crochet sa unang stitch. At increase sa pangalawang stitch. Again, kung paano yung increase, maglalagay lang tayo ng 2 double crochet. So, uulitin lang natin yung 1 double crochet, and then sa next stitch ay increase hanggang sa makarating tayo dun sa dulo. Again, slip stitch. And then, para sa row 4, chain 2. Tapos, mag-a-add tayo ng 1 double crochet sa unang stitch. At 1 double crochet ulit sa pangalawang stitch. At increase sa pangatlong stitch. Again, isang double crochet sa sumunod na stitch.
another 1 double crochet sa sumunod, and then increase sa next stitch. So, ulitin lang natin ulit yung pattern na yan. Alternate hanggang makarating sa dulo ng row. Ayan, syempre slip stitch ulit. And then para naman sa next row, chain 2, and then 1 double crochet. Sa pangalawa, another 1 double crochet. At sa pangatlong stitch, another 1 double crochet. At sa pang-apat ay increase. Ayan, slip stitch tayo ulit. Para naman sa row 6, chain 2 and then 1 double crochet sa unang stitch, 1 double crochet ulit sa pangalawang stitch, 1 double crochet sa pangatlong stitch, 1 double crochet sa pang-apat at increase sa pang-limang stitch. Share ko lang kung medyo nahihirapan kayong malaman kung nasaan yung pinakaunang-unang stitch nyo sa bawat row, lagyan nyo sila ng stitch marker, or kung wala tayong stitch marker, pwede kayong gumamit ng hairpin or perdible. So, ayun, nasa dulo na tayo ulit, and then slip stitch. So, ayan yung itsura niya, kaya medyo nagkukulubot siya kasi marami tayong increase. So, para naman sa 7th row, chain 2. Ito medyo iba naman dito sa 7th row. Magda-double crochet tayo sa bawat stitch, pero doon lang sa back loop. So, ayan, kung nakikita nyo sa close-up, parang chain yung itsura ng stitches. Ang gagawin mo, dun lang sa may pinaka-likod na loop, ipapasok yung hook. Ayan, kung mapapansin nyo, parang may guhit na na-form.
Sa last part ng row, slip stitch lang ulit, and then, ayan, makikita nyo yung line. Next, chain 2. And then, tagi-isang double crochet ulit sa bawat stitch. At uulitin lang natin hanggang sa row 15. So, ayan, sa ngayon, nasa row 8 pa lang tayo. Kung medyo nahihirapan kayo or nalilito kayo sa rows, pwede kayong gumamit ng row counter. Kung wala kayong row counter, isulat nyo na lang sa papel. Pero kung tinatamad kayo, inote nyo na lang sa cellphone nyo or send nyo sa chat nyo. So, ayan, natapos na natin yung pinaka-body ng ating bucket hat. So, next naman na gagawin natin ay yung brim o yung babang part ng hat. Ayan, dinouble check ko lang dito sa video kung ilang rows ba talaga yung nagawa ko. Para sa ating brim, mag-chain 2 lang tayo. At magdo-double crochet tayo doon naman sa front loop. Kung kanina dun sa likod na loop, ngayon kung saan nakatapat sa inyo na loop. Parang gulo ng sinabi ko. Basta yung nakaharap sa inyo na loop, yun yung front loop. So, ang gagawin naman natin dito sa row na ito, 1 double crochet sa unang stitch and increase sa pangalawang stitch. So, ganun lang gagawin natin, alternate, and then slip stitch sa dulo. Basta tatandaan nyo lang, front loop only. Kung gusto nyo sobrang curly dito sa brim, ang gawin nyo, mag-increase kayo sa lahat ng stitches. Pero kung gusto nyo naman hindi masyadong wavy, pwede nyo sundan tong pattern na to or gawin nyo 3 double crochet and then increase. So, ayan yung magiging itsura niya. Yung parang lines naman is nasa loob. So, ito yung makakatulong para umangat yung brim natin. Para naman sa row 17 hanggang row 20, chain 2 and then magda-double crochet lang tayo sa bawat stitches. Ayan, nasa dulong part na tayo.
Congrats sa lahat ng nakaabot dito at hindi sumuko. So, para malak, ang ginawa ko lang, nag-chain lang ako ng isang beses, tapos ikakat na natin. Pinul ko lang na medyo mahaba yung yarn. Tapos, ibubuhol lang natin ng 2 beses para mas secured at hindi matastas. Gamit naman ang Tapestry Needle, i-weave lang natin yung ends sa gitna ng bawat stitches para hindi halata. Ayan, sa pamamagitan ni Tapestry Needle, natatago ang mga hinanakit. Ang mga sama ng loob. So, kayo nang bahala kung saan nyo siya gustong ipasok. Parang pangit tong term ko. So, ayan, medyo okay na siya, hindi na siya halata. So, kinat ko na. And there you have it! Congratulations sa mga nakatapos. Magbunyi, guys! Congrats sa mga hindi sumuko. Ayan, natapos na natin ang ating bucket hat. So, ito optional lang to. Kung meron kayong etiketa, pwede kayong maglagay. At dahil maarte ako, so ayan, nilalagay lang natin siya dyan. Thank you so much for watching. Please follow me on my social media accounts. Bye!